Hi guys. Nandito kami ngayon sa Darugba sa may Padol. Dito sa may Kulay. Ang ganda na pala ngayon dito. Dito tulad dati nung naka. Kasi dito rin ako lumaki sa Darugba eh. Dito ako nag-aaral ng elementary. Bali, ngayon lang ulit nakabalik dito. Ganda na pala maligo dito. Dami ng mga kubo-kubo dito guys. Bali, ayun yung tulay papuntang guys, Kalyat. Papuntang Darugba. Ligo muna. Ayayupay. Hello. Pala kayo ta. Ayayupay. Lola. Alam niyo yun. Alam mo natin isa. Hindi. Mama Gina. Hindi na. Papa, ilagay mo siya doon sa Dito ba? Oh, lakad na doon. yung gusto mo, di ba? Lola. Kaya kita ni Yumi ni Ona, katulturon mo. Ikaw din. Ayo. Look! Oh, nag-line ka mo itong mabigat! Sisid ka pa eh! Ayop ko na ang nalmuso, nakakatawa. Tamtaman lang yung kanya guys, yung lamig. Bali, alauna na yata ngayon. Dito! Ang dami ng mga kubo-kubo dito. Magandang mag-picnic. Ate mo, ni Papa Obama? Dito nga kasi ako dito. Bali, ayun yung tulay. Yung papunta doon is Kalyat. Sa kabila, Darugba na. Pero part 2 ng Darugba. Ate mo, Dami din naliligo doon sa taas. Mas malalim doon sa taas. Bali, ito siya guys. Welcome to Padol Bridge. Fred sa loob! Dito lang. Ala! Ayan guys, may baon kaming chicharon. Ano yun? John Mango. Soft drinks. Susera kayo ng tigusan! Punta tayo guys doon sa pinagtatalunan nila. Sama ka? Bilis! Wow, tara doon. Tumatalon sila guys. Lalim dun sa gilid guys. Kawawa yung puno. Yun sa taas. Sa tuktok ng puno. Naman! Oy!
Ganda maligo dito guys. May mga ulam pa dito guys, oh. Gabi. Ayan yung tulay. Papuntang Daroba at Kalyat. Ang daming mga kubo-kubo. Kasi ang ganda din ng view dito guys. Magandang maligo dito pagkahapon, yung wala na yung init. Meron yung mga ibang pumapasok dito guys, pero nakakatakot siya. Delikado sa mga bata to guys, lalo na walang harang dito. Kaya doon sila sa taas naliligo. Takot. Papunta doon sa baba. So ayan dito guys, magpantisaw dito sa banda dito sa baba. Maganda pala dito sa baba guys, dito banda dito. Kasi lahat may flooring siyang semento. Hindi tulad dito sa taas na buhangin. Ito sa baba yung semento. Medyo madulas nga lang. Dito guys, sa bandang dito semento siya guys. Hanggang doon sa baba marami pa rin naliligo. Ayun yung nirentahan namin dati. Wali 250 sana yung renta niya. Kaso naanuan namin, naging 150 lang kasi hapon na kami. Alauna na yata kami nakarating dito. Guys, ang dami ng tao dito. Wala na yung init guys. Sobrang daming tao na dito. Tara na doon. Lakad ka? Ayan, kumukulog na guys. Parang uulan yata. Harap ka kasi, hindi ganyan lakad mo. Ganyan. Madulas, dyan natin sa baba. Dito na tayo baba. Madulas kasi guys. Dami ng tao.
Ano? Barbecue. Ano, ito ba ito? Malpang ka dyan, selfie ka dyan, kapicturong ka to. Gahit ka rin tayo. Palagyo lang tayo. Ano ang laksak? Tuloy na ko na. Katoy! Hindi guys. Patulan! Madulas kasi guys. Ito! Naman! Ginuyot na ako! Yeah. Awanan, da kami angkas na, nabasan.